Kompleto doon? Okay na? Kompleto doon? Okay. Nagayan. Okay. Okay. Layo ni siya, alanganin sa natin nilagay. Baka matumba oh. Okay, huwag nang galawin yan, baka di matumba. Okay. Nagayan. Okay. Okay. Layo ni siya, alanganin sa natin nilagay. Baka matumba oh. Okay, huwag nang galawin yan, baka di matumba.